Ito yung Sergeant Rivera exit ramp dito, yung nasa kanan ko, yung mas mataas. Dito banda sa portion na to or area na to ay may mga poste na rin. Dito meron na rin dito. Yan, meron na rin dito. So ongoing yung paglalagay nila ng ano dito, poste. Good day mga sir. Today is Saturday. So ngayong araw ay pupuntahan naman natin at i-update natin yung Sergeant Rivera Rampway dito sa may Quezon City. Dahil may nag-request nung nakaraang vlog natin, na subscriber natin, na i-update daw natin yung Sergeant Rivera Rampway. So wala pa kasi gaanong nag-update dun ng mga vlogger. So ngayon i-update natin siya ngayon para malaman din ng mga kababayan natin yung status doon. So yun, ano yun, pababa dun sa may C3 yun, yung mismong rampway na yun. Alright, i-update natin siya ngayon. So samahan nyo ako at puntahan natin ngayon at i-update natin yung Sergeant Rivera Rampway dito sa may bandang Quezon City, malapit sa boundary ng Caloocan at Quezon City. Alright, let's go, let's go. Ito yung Sergeant Rivera exit ramp dito. Yan, yung nasa kanan ko. So yan yung pupunta or maglilink dun sa C3. Itong exit ramp na to, Sergeant Rivera exit ramp. So mag-exit to sa may bandang C3. Yun yung intersection ng Sergeant Rivera tsaka yung A. Bonifacio. Tapos after nun, C3 na yan, after ng intersection. Kung sa kabila naman niya yung on ramp or entry ramp dito sa may right side na yan, left side. So ito yung intersection ng A. Bonifacio, Sergeant Rivera at C3 dito. So ito yung construction ngayon ng rampway sa may bandang Sergeant Rivera, link to C3 yun, pababa ng C3.
So dito banda sa portion na to or area na to ay may mga poste na rin. Dito meron na rin dito. Yan, meron na rin dito. So ongoing yung paglalagay nila ng ano dito, poste. So yun, ito lang muna siguro yung update natin regarding dito sa may mismong Skyway Stage 3, Sergeant Rivera NA Bonifacio Rampway. So siguro i-update natin siya ulit after 3 to 3 weeks or hanggang 1 month para makita natin yung pagbabago ng ginagawa nila. Alright, maraming salamat ulit sa pagsama sa akin at ituloy-tuloy lang natin mag-update dito. So yun, again, this is Rex and this is rexDronieTV. Ride safe po sa ating lahat.